Thank you at welcome sa Business Toolbox. You're watching this video dahil naging interesado ka alamin tungkol sa dual compensation plan ng Business Toolbox. Sa bidyong ito, matututunan mo kung paano kikita ng income gamit ang opportunity ng Business Toolbox. Malalaman mo ang mekanismo ng business expansion at residual income kung saan magagawa mo kumita gamit ang sistema ng BTB. Kung ano man ang ginagawa mo ngayon, request ko lang sa iyo na pansamantalang ihinto mo muna at balikan mamaya pagkatapos ng panoorin ng bidyong ito. Bago tayo magtuloy-tuloy, meron ka lang mga ilang bagay na dapat maunawaan. By joining BTB, you are purchasing the digital products and services included on the site. Ang mga digital products na kagaya ng lead capture page, autoresponders, lead management system, lead scrapers, predictive dialers, phone broadcasters, mobile marketing platform, at mga valuable resource libraries kagaya ng video trainings, ebooks, and many more. Depending on your business plan, you can even retail these services to online and offline customers and earn a six-figure income. Ang 2x2 force matrix at 3x13 residual matrix, although may kaiba, ay sabay na nangyayari. As you fill up the sixth position in your 2x2 matrix, individual business centers also fills up your 3x13 matrix. Isang beses ka lang mag-i-invest at ang business upgrade ay automatic. Gagamitin mo ang cycle profits mo para makapag-upgrade ka sa higher business centers to earn more. Ang Business Toolbox ay isang complete online marketing solution. Kahit ano pa ang business mo, magagamit mo ang mga tools at resources ng BTB to promote and build your business online. Merong dual compensation plan ang BTB at ito ang 2x2 force matrix kung saan pwede ka kumita weekly at 3x13 residual matrix kung saan pwede ka kumita monthly. Unlike any other online cycling programs, BTB comes with a 30-day free trial. You can start BTB at the low investment of $64 where you can participate in both pay plans. Now, why 64? Dahil ang 25 ay pupunta sa 25 business center or 25 business board and the 39 goes to the 3x13 residual matrix board. Ang 2x2 matrix ay tatawagin nating active income at ang 3x13 matrix ay tatawagin nating passive income. $64 is only equivalent to 235 or 2,700 peso investment. Kapag nakagawa ka na ng account sa BTB at gusto mo nang i-activate ang iyong account, kailangan mo na mag-load ng funds sa iyong e-wallet. Merong ilang paraan para makapag-load ka ng funds. Una, pwede kang mag-load gamit ang iyong credit card. Kung meron kang Visa or Mastercard, pwede. Pangalawa, pwede kang mag-load through Western Union at MoneyGram. Okay? Pangatlo, pwede ka rin mag-load using online merchant accounts like Solid Trust Pay, Paysa at Payoneer. Ang Solid Trust Pay ay merong debit card option, samantalang ang Payoneer ay pwede mo rin maloadan gamit ang iyong credit card. Pang-apat, if you are residing in the US or having a dollar account, you can do direct deposit to BTB. Para magkaroon ka ng idea kung ano nga ba ang 2x2 matrix, ipapakita ko sa iyo ang itsura nito. Ito ay 2 business center wide at 2 business center level deep. Ang 2x2 matrix program ang pinaka-advisable matrix program sa market ngayon. Sa 2x2 force matrix, every time the 6 positions are filled in your matrix board, ikaw ay kikita ng instant commission. Pwede mo itong magamit agad sa ilang paraan. Una, sa pag-upgrade ng business center. Pangalawa, sa pambayad ng monthly residual or di kaya pwede mo ding i-withdraw after 1 week. You only need to request a commission payout from the system. That's simple. That is instant commission payout. Sa BTB, pwede ka rin kumita ng higit sa $75 kada cycle, unlike sa ibang pay plans na kung saan fixed lamang sa isang payout per cycle. At dahil merong higher business center upgrade ng BTB, maaari ka rin kumita ng higit pa sa inaasahan between $75 up to $4,800 kada cycle. Good news dahil hindi mo na kailangan mag-multiple heads or accounts na kagaya sa ibang pay plans.
This is convenient sa mga taong baguhan pa lang at walang masyadong pera at skills para mag-start ng kanilang business online. Your single BTB account can potentially earn you huge amount of money. Sa BTB, pwede ka magkaroon ng unlimited cycles per day. Walang strong leg or weak leg dahil automatic na nababalanse ito ng system through forced re-entry and therefore no flash out. Wala ring waiting list dahil merong itong spillover mechanism na tutulong sa'yo para punuin ang matrix mo kahit hindi ka pa talaga kumikilos. Okay, ano ba ang tinatawag nating direct referrals? Direct referral ang tawag sa mga taong directly nag-purchase sa iyo ng BTB products. Direct referrals din ang tawag sa mga taong directly nag-join sa iyo para gawin ang BTB business opportunity. Kapag ikaw ay nagsimula na magkaroon ng mga direct referrals, sila ay mailalagay sa ilalim ng 2x2 matrix mo sa ganitong paraan. At kapag napuno ang 6th position sa matrix mo, ikaw ay magsacycle at kikita ng komisyon. Ang minimum amount na pwede mo kitain sa isang cycle ay $75. Merong 4 na paraan para mapunuan mo ang posisyon sa iyong matrix board. At una na dyan sa pamamagitan ng iyong personal effort. Kung meron kang 6 direct referral na nag-join sa BTB business mo, sila ay direktang mailalagay ng system sa ganitong sequence. Ang pangalawang paraan ay sa pamamagitan ng team effort. Sa team effort, let's say instead of 6 direct referrals, ay 2 lang na i-sponsor mo. At ang 2 ito ay nakapag-sponsor lang din ng tigda 2 nila. Sa ganitong scenario, mapupuno na ang 6th position ng matrix mo at ikaw ay magsacycle at kikita ng at least $75 commission. Ang pangatlong paraan para mapunuan ang matrix mo ay sa pamamagitan ng spillover. Sa spillover, posible ka pa rin kumita ng kahit wala ka pa na-refer or kahit wala ka pa ginagawa. Pero syempre, hindi ibig sabihin hindi ka nakikilos dahil wala naman nangyayari sa taong tamad. Let's say, isa ka lang sa mga direct referrals ng sponsor mo at ikaw ay naunang naiposisyon sa matrix niya. Ang mga susunod na direct referrals niya ay mailalagay sa ibang posisyon after mo. Kung meron pa siyang 3 pang referral, ito ay mailalagay sa posisyon 2, 3, and 4. Obviously, yung 3 and 4 ay mailalagay sa ilalim ng matrix mo. Sabihin na natin na kagaya ng sponsor mo, ang mga spillover na ito ay nag-sponsor din ng kani-kanilang 2. Sa pagkakataong ito, ang 6th position ng matrix mo ay kusang mapupunuan ng indirectly sponsored members. Sa ganitong senaryo, makukumpleto mo na ang 6th position ng matrix mo at ikaw ay magsacycle na rin at kikita ng $75. Ang pang-4 na paraan ay sa pamamagitan ng re-entry or 2x2 force matrix. Tinawag itong 2x2 force matrix dahil sa mechanism na ito, kahit isa lang sa mga na-invite mo na para mag-join ay nakumpleto na kagad ng kanyang matrix, sa kanyang re-entry ay mailalagay siya sa next available vacant slot ng matrix mo, kung saan siya na mismo ang kusang magpupuno nito. Ito ay posible lamang mangyari sa mga direct referrals mo. May mga pagkakataon na ikaw ay makakapag-sponsor lamang na isang member. Pwede kasi na ikaw ay baguhan pa lamang sa ganitong business at sinusubukan upang aralin ang negosyo. Let's say, ikaw ay nakapag-sponsor ng veterano na sa ganitong klaseng business at meron na rin siyang mga business partners na handang mag-join under her leg. Of course, mabilis niyang mapupuno ang kanyang matrix at siya ay magsacycle. Ang BTB ay non-splitting matrix. Ibig sabihin, sa ganitong sitwasyon, siya ay mailalagay ng system sa next available slot ng matrix mo. At dahil ang mga directly sponsored members niya ay makukumpleto rin ang kani-kanilang matrix, sila ay mailalagay ng system sa sunod na matrix ng direct sponsored member mo. At dahil dito, makukumpleto mo na ang 6th position ng matrix mo at ikaw ay magsacycle na rin. Sa ibang cycle programs, ikaw ay limited lamang sa iisang cycle commission. Pero huwag kang mag-alala, meron akong good news para sa iyo.
Sa BTB 2x2 Force Matrix Program, pwede ka pa kumita na higit sa $75 kada cycle na walang anumang nilalabas pang additional investment. Kaya ito tinawag na business expansion from your profit, not from your pockets, sapagkat ang iyong kinita sa previous matrix board ay maaari mong i-roll over para mag-start ng another business center, but this time into a higher business center. Tandaan lamang na by default, ito ay automatic kada unang board matrix cycle mo. Kung hindi ka pa ready mag-upgrade, pwede mo rin i-turn off ang feature na ito sa profile section ng dashboard. However, ini-encourage ng BTB na wag mo itong galawin para ma-maximize mo ang business earnings mo. Let's say nag-start ka sa 25 business center. Ideally, ito ang pwede mangyari sa business mo. As soon as you complete your $25 business center, ikaw ay maaaring kumita ng gross commission na $100. Out of $100, ang $25 ay pupunta to open another business center for you to again start. The remaining $75 can be used to upgrade to the next business center, which is the $50 business center. Please note that a one-time upgrade fee of $10 will be charged once you do this. Ang net commission mo for your first board matrix at $25 board ay $15. Ang mga succeeding matrix board mo ay magiging full $75 ng commission mo up to infinity. Habang gumagalaw ang $25 business center mo, meron ka na ring business center na gumagalaw sa $50 matrix board. Remember, ikaw ay nag-upgrade mula sa $25 business board mo. Kapag nakompleto mo ang 6th position sa $50 board, ikaw ay magsacycle at kikita ng gross commission at $200. Out of the $200, $50 will be deducted to start another board in the $50 board matrix, and the remaining $150 will be used to upgrade into the next board matrix. Again, one-time upgrade charge po tayo ng $10, kaya ang net commission mo para sa first board matrix ng $50 board ay magiging $40. Sa mga next board matrix mo, ito ay magiging $150 na up to infinity. Patuloy na ganito ang proseso ng pag-expand ng business gamit lang kinita mo sa iyong mga board matrix. Ito ang tinatawag nating $100 board matrix na kung saan ito ay tinatawag din nating novice business center. Ito naman ang 200 business center natin kung saan ito ay tatawagin nating beginner business center. At sa $400 business center, where each business center entry and re-entry you can earn 1,600 credit points. Sa business center na ito, pwede ka kumita ng $1,200 kada cycle. At ito naman ang tinatawag nating $800 business center or yung tinatawag nating professional business center. And last but not the least, ang pinakagrande sa lahat ng board matrix natin, ang $1,600 board matrix na kung saan pwede ka kumita ng whopping 4,800 net commission kada cycle. Ito rin ang tinatawag na Master Business Center kung saan kada entry or re-entry magkakaroon ka ng 6,400 credit points na pwede mo magamit pambili ng mga items sa BTB Credit-Based Shopping Center. To summarize it all, let's have a review. Ito ang mga posible mong kitain kada matrix board. Sa $50 matrix board, ikaw ay kikita ng $150 kada cycle. Sa 100 matrix board, ikaw ay kikita ng $300 kada matrix cycle. Sa $200 matrix board, ikaw ay kikita ng $600 kada cycle. Sa $400 board, ikaw ay kikita ng $1,200 kada cycle. Sa $800 matrix board, ikaw ay kikita ng $2,400 kada cycle. At sa $1,600 board, ikaw ay pwedeng kumita ng $4,800 kada cycle. Sikapin mo na may open lahat ng matrix board sa lalong madaling panahon para mas ma-maximize mo ang iyong kita. Sa bawat matrix entry at re-entry, ikaw ay mag-earn ng points. Depende ito sa matrix board na kinabibilangan mo.
The higher the matrix board, the higher the credit points you can earn na pwede mo magamit para ipambili ng iba pang digital product services sa ating BTB Credit-Based Shopping Center. At $25 Business Center, you can earn 100 credit points. At $50 Business Center, you can earn 200 credit points. At $100 Business Center, you can earn 400. Up to the 1,600 Business Center kung saan pwede kang mag-earn ng 6,400 credit points na pwede mong gamitin para ipambili ng mga additional tools, videos, and libraries of information sa BTB Credit-Based Shopping Center. Ang next pay plan natin sa Dual Compensation Plan ay ang 3x13 Residual Matrix. Sa pay plan na ito, ikaw ay ipoposisyon ng BTB system sa 3x13 Residual Matrix board. Each level is filled by BTB active subscriber paying the $39 monthly. As premium BTB member, ikaw ay automatic nakasali sa 3x13 Residual Matrix. Sa ganitong paraan, ikaw ay ipoposisyon ng system sa matrix. Sa compensation plan na ito, kikita ka ng paulit-ulit sa mga monthly subscription ng mga BTB members. Again, bago tayo magtuloy-tuloy sa 3x13 section natin, alamin muna natin bakit nga ba may mga taong ayaw ng monthly commitment. Bakit nga ba talaga? Pwede kasing hindi lang nila ito naunawaan or baka hindi sila confident gawin ng business. Or posible rin na kinakapa pa nila ang business at tinitiyak pa nila kung ito ay mag-work sa kanila. Or pwede rin na natatakot sila na baka wala sila ma-invite due to lack of experience or something else. Pero kung iisipin mo, ginagawa na rin natin ang residual payments buwan-buwan. Halimbawa na nito ang yung pambabayad natin ng mga monthly rent or upgrades or mortgages, home gas or electric, car payments, auto home insurances, cell phones, cables, and many more. Realize that lahat po ng companies are making residual out of us. Ang tamang mindset dito ay ang pagkakaroon ng investor mindset. Dapat isipin mo kung ano ang pwede mo mag-gain out of paying the monthly residual of $39. Mahalaga rin na isaisip mo na if you want more money, you have to stretch or bend a little to gain more leverage to earn more. Hindi pa panahon na dapat tayo naman ang bayaran ng residual? Yan ay dahil sa ang residual income is how true wealth is created. Huwag kang magtaka kung bakit yumayaman ang lahat ng mga mayayaman. Ganito ang mindset ng lahat ng mga financially free individuals or mga business tycoons. Ginagamit nila lahat ng available resources nila to create multiple sources of income. Kasama na dyan ang investing and reinvesting money to create more money. Naiintindihan nilang kahalagahan ng leverage at ang epekto nito sa paglago ng pera. Stop trading your time for a paycheck. Rich people love what they do and they do it passionately. They do not see work as work but simply as a daily routine to get more out of their money. Kapag inisip mo na merong pwedeng mangyari at pwede kang magresulta sa ginagawa mo, baliwala sa iyo ang lumilipas na mga oras. Break the cycle of poverty. Poverty is a state of mind. Kapag inisip mo na mahirap ka, lalo ka lang mahihirapan gawin ang lahat ng bagay para yumaman. Sa panahon ngayon, hindi lang sipag at tiyaga ang kailangan mo para yumaman. Higit sa lahat, kailangan mo ng tamang sistema bukod pa sa tamang mindset. Building residual income does not happen overnight. Ang lahat ng bagay ay hindi nakukuha sa isang iglap lamang, kundi ito ay resulta ng mga tamang desisyon natin from time to time. Kung ano ang gusto mo maging 5 years from now, ay dapat ginagawa mo na ito ngayon. So therefore, kung gusto mo maging maluwag sa pera at oras, kailangan mo ngayon pa lang trabahuin mo na ito ng seryosohan. Consistency is the wealth creator. Kailangan mo rin maging consistent para magtuloy-tuloy ang pagtamasa mo ng positive result. Kailangan palaging andun at desired quick action na gawin ang mga bagay na makakatulong abutin ang mga goals mo. We define wealth as more income each month than expenses. May ilan ka na bang nakilalang kumikita ng malaking pera buwan-buwan but still end up broke? Yun ay sa dahilang they don't know how to manage their finances. Kaya ang resulta, hikahos pa rin kahit kumikita na. Marami sa mga top earners sa ilang traditional MLM opportunities ang nasa ganitong kalagayan ngayon. Ngayon, pag-usapan naman natin kung ano ang iba't ibang paraan para mapuno mo ang 3x13 matrix mo. On top of the list is your personal effort. Sa personal effort, kagaya sa 2x2 matrix, ang lahat ng mga personally sponsored members mo ay mailalagay sa ganitong sequence
and that is from left to right. Sa first level, 3 members kaagad ang pwedeng mailagay. Sa second level ay 9 naman, at sa third ay 27. Bawat level ay may corresponding commission schedule. Sa team effort, kagaya rin sa 2x2 matrix, ang mga direct referral mo ay kukuha rin ng mga taong i-sponsor nila. Lahat ng mga yun ay mailalagay rin sa ilalim ng matrix mo. At kada level, irregardless kung sino ang nag-sponsor, ay mayroon kang commission. Sa spillover, kahit hindi ka pa nagsisimula, ay pwede kang malagyan ng mga $39 subscriber under your matrix. Sabihin na lang natin na iyong sponsor ay may higit sa inaasahang tao na pwede ma-invite at sumali sa BTB. Dahil 3 tao lamang ang maximum na pwedeng iposisyon ng system sa first level, ang lahat ng sosobra ay mailalagay sa ilalim ng matrix mo. Imagine this, paano kung mapuno ang 3x13 matrix mo ng mga members galing sa personal effort, team effort, at spillover? Magkano sa tingin mo ang pwede nitong iakyat na income sa iyo every month? Sa section na ito, makikita mo kung ilang members ang pwedeng mailagay ng system sa bawat level. Malalaman mo rin ang mga posibleng kitain mo kada level. BTB system is built to last. The system is designed to automatically arrange the position of the members as they fill in the 3x13 matrix. As each level is filled by premium BTB subscriber, on level 1, you earn $39 monthly. On level 2, you can earn $66 monthly. On level 3, you can earn $120 monthly. On level 4, which is a maximum of 81 subscriber, you can earn $201 monthly. Level 5, you can earn $44 monthly. Mapapansin mo na kapag kumuha ka ng 3, ang slot mo ay parang nabayaran na. Get 3 and yours is free. Level 6, maximum of 729 subscriber, you can earn as much as $1,173 monthly. Level 7, you can earn $3,360 monthly. Level 8, you can earn $9,951 monthly. Level 9, you can earn $29,634 monthly. Level 5, you can earn $88,683 monthly, where the deeper it gets, the more you earn monthly residual. Level 11, you can earn $442,977 monthly. Level 12, you can earn as much as $2 million and $37,300 monthly. And level 13, you can potentially earn $8.4 million or $30,000 or 30,000 dirhams per month. Now, how does it feel to earn at least 10 to 20% of the total residual on the 13th level? Would that change your life? You betcha! Bago ko tapusin ang video presentation na ito, meron lang akong positive thoughts na iiwanan sa inyo. Kung ikaw ay isang OFW na hindi naman kalakihan ng sahod, dapat mo ito aralin at gawin para magkaroon ka pa ng extra income pandagdag sa buwan ng padala mo kay Mrs. or Mr. Or kung single ka pa, para na rin may maidagdag ka pa sa mga savings mo in case magkaroon ka ng plano na mag-asawa dahil magastos na sa ngayon magkapamilya. Kung ikaw ay mayroong traditional business, kailangan mong aralin ang mga resources at gamitin ang tools ng BTB para mai-promote mo ang iyong negosyo sa internet. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid mo sa promotions. Money you save is money you earn. Kung ikaw naman ay isang simpleng estudyante na gustong makatulong sa parents mo while learning cool things online, dapat mo ito aralin at gawin. Ang income na kikitain mo sa business na ito ang tutulong sa iyo para maituwid ang iyong pag-aaral, katulad ng pambili ng projects, pambayad sa tuition at kung ano-ano pa. Kung ikaw naman ay isang office worker na sawa na sa 9 to 5 job, araw-araw na traffic at masungit na boss at naghahanap ng isang alternative source of income, ang BTB ay isang magandang opportunity for you to do something different to start fresh. At kung ikaw ay isang network marketer na matagal na sa business at hindi proportional ang resulta sa inuubos na panahon at effort,
baka panahon na para mag-try ka rin tumingin ng ibang sistema to reach your goal. Because as always, all of us will always want to improve our lives. Winners takes action by taking massive decision as soon as they see the opportunity to win. Huwag mo muna isipin kung anong sasabihin sa'yo ng iba. Isipin mo muna kung worth it ba na matuto ka ng ibang bagay other than what you are doing now. Huwag mo na rin muna isipin yung pang-member mo. Because as always, kapag ginusto mo may paraan, di ba? Isipin mo muna mga bagay na gusto mo sa buhay na matagal mo na pinapangarap. Isipin mo lahat ay posible kapag nagdesisyon ka ngayon, aralin at gawin ang business na ito. Isipin mo rin ang mga pwedeng mangyari sakaling ito ay pinalampas mo. The most expensive thing in this world is missing the right opportunity for you. At kapag naisip mo na ang mga dapat mong gawin, kontakin mo ang tao nagpakilala sa iyo sa BTB. Siya ang taong tutulong sa iyo para gawin ang business na ito. With this, I will always end my presentation by saying, what the mind can conceive, the body can achieve. Maraming salamat po sa inyong time at effort na tapusin panoorin ang video ito. Once again, this is Ramon Catanhal at your service from BTB UAE. Thank you very much and God bless.